Guys, ang ganda oh. Uy, sarap. Kasi daw kung kunin mo yan, wala nang pipili. Nadulas ka at sa matikpak pa. Eh, nadulas yung camera. Jump! Jump! Parang mga Stonehenge, no? Ang sunog ba yun? Hindi ko alam. Ay, yung ano ko pala jacket, sorry. Sige, thank you. May talent yun ah. May gabi. May bato na. Last time wala ito eh. So, inano nila talaga, Bago no? lang to. So, matrabaho pala, nag-effort sila, no? May effort talaga to. Pang for all ages. Uy. Panood ng picture pa, hanggang hindi tayo makakapit. Sabi si Kuya. Okay lang yan. Sakit eh. Lord, dato na. Ito. Ari. Ang ganda, di ba? Pwede na. Pwede na, pwede mo itabo. Ang daling mo. Duma. Ang hirap mag-video. Natingin ako sa view, tapos nun, yung paa ko, hindi ko alam saan ito papunta. Baka sa bangin na. Buti lang walang bangin. Ayan pala, may bangin. Ano yan? Babaw lang. Babaw lang. Feel ko di ako nakita. Ulo ko lang nakita. Oo nga, buong katawan ko di nakita eh. Book ko lang actually.
Oo, yung spike lang. Oo. Tag nyo na lang ang buhok ko, ah. May mga pangalan ba? Oo, hulaan nyo kayo ng buhok to, ganyan. Curly, straight, ganyan. Yung kaninong buhok. Maganda yung ano. Ito yung gusto mo una para mapicturean ko. Sige na, focus ka Lord na. Ma-accident ko kasi ginagawa. Hindi na kayo sa akin ginagawa. Basta ako, tinataas ko lang kamay ko. Bahala na kung ano makuha. Gagawin lang later. Oo. Saan ito naman? Nanginig yung pao. Pansin ko nga. Ang galing na gumawa nito. Oo, sa dati. Bago lang. Kaya nga, kasi isipin mo, dadali mo yung mga ganito kalalaking bato. Kasi isa-isain mo dito. Salamat naman. Yun o. Nakita ko ba ang Ay, ang ganda ng halaman na to. Ayan, may kulay. Ay, oo ano. Wala, hindi ko mapicturean eh. Video ko muna. Diyan na lang. Tapos crop na lang natin. Yan. Mga banta. hindi papuntang Manawag. Singaw dyan kita po bangkag ka na ito. Ayun, nasa patag, sa may patag na tayo. Ito, ang taglabat. Asan na sila? Ay shit, ang ganda. Pero nasa yung phone ko. Kung may reply si Sparky dito. Maambon ah. nakita yung neon. Neon green na late 20. Akalain mo nasa Pilipinas ka pero yung setting parang ibang bansa. Di ba? Ganda na. Di ba? Parang wala sa Pilipinas. Ganda sa Batanes. Parang ano, New Zealand. Sa Batanes? Yeah. Di pa ako nakapunta doon. Mahal eh. Meron yung nakita namin, ano eh, 20,000. Andun na lahat. Airfare, Tawag na ano ka, ibang accommodation, tour. Pero 20,000. Mga pine trees oh. Pero kung po may ibang bansa ka kasi, Singapore or Malaysia, mas mura kasi dito. May kasama ng tour guide doon o wala Meron pa? na, Ah, 20. okay. Okay. December ata yung ano, yung travel beach. Kasi wala na ang bibili. For sure, 20k na yun. Dahil mag, ano ka pa, para sa mga ibang bibilhin mo. Pagkain, Oo. or ano. Pagkain. Walang meal doon ah. Ano lang, yun. Walang ano? Meal. Ah. So,
Oh, yun nga. Ano, pagdating sa discount ka sa loob. Eh, tourist spot yun, kaya for sure. Pricey. Pricey talaga, Batangas. Yung Batanes Island. Yung mga ano mo, Island yun, tama ba? Okay. mga 40 sa 50, no? Ganun. Mahina na ang ano doon. Renta. Minimum. Tapos dapat ano ka doon. Minimum 4 days. Para ang sulit mo. Minimum, no? Oo, tama. 4 or 5 days. Ganda din. Ito lang, ganda din. Okay. Pero ayun nga, kung ano, price din naman dito. Magbansa na lang ako. Unless mag-sale yung ano mga travel. Ganda, oh. Pine. Ang ganda ng view dito. Ay, ano, ng nature, ano dito. Saka nature. Oo. Ano, Kung ano ka talaga, sa bisyo. Ganda, oh. ganda na. Yung nga sinabi ko, parang wala ka sa Pilipinas. Totoo. Yung lagay mo Jay sa vlog mo. Na? Or ano, this video is from ano, New Zealand. Dadayain ko pa, no? Switzerland. Where specifically, tanong nila. It's called Segeda. Bakit lang yung Marlboro? May naalagaan ko agad. Gusto ko mag-uwi ng isang ano, piraso ng pine tree. Pwede ba? Isang puno? Hindi yung kahit maliit lang. Pwede naman siguro yan. Tatas ka na dyan. Tanongin ko sila. Oh, abot na ba to? Yung ano, bagong tubo. Ito lang. Souvenir ko. Bago ko nila sa ito po yung Tay, maingay. Muna na kayo. Dali mo yung camera dun. Hindi ako naman. Sabi, take nothing but photos eh. Souvenir lang. Mahal na mga souvenir eh. Sa balasbas, yung isang kind. Balasbas o palaspas? Yung binalasbas mo. Balasubas. pag umulan, hindi i-cover yung bag. Dana, wala pa mga plastic. Yung pine tree sa ibang bansa sa Kapsimo. Hindi na rin ang Christmas tree. Bakit hindi kayo dam? Hindi ko alam. Ibang klaseng pine tree yun eh. Pero pine tree yung tawag. Ganda ng pine tree. Sa Kapsimo ko yun. Yung ginagawang Christmas tree. Dito iba.
Oo na sa mga delikado. ganyan. Agka mo untaan. Time out ako rin. Ay, siya pala. Bilis O din namin. Hoy, dahan-dahan. 1, 2. Ay, pine cone. Pahin ko. Ay, no, pahin ko. Kaya nga eh. Okay. Wala ba yung nakalaglag na? Kasi ano si Heidi kasi ano. Sige na, Heidi okay kasi na. Peng isang pine cone. Masyado mataas. Alut ng Wag na lang, maaksidente pa tayo. For sure, meron dito. Ito pala eh. Yung camera mo. Ito pala eh, pine cone. Ginagawa lang. Ito na yung souvenir ko. Pine cone. Fine. Cone. Kaya lang ano, naan na siya. Oo, lusaw-lusaw na. Nadumihan pa yung bag ko. Yun na lang. Medyo malaki. Hindi, bulsa ko na lang. Yung bagong ano, bagong Bagong hulog. laglag, oo. Mas maano pa. Nasa iyo ay. Dito kayo. Catch. Kuya, catch. Later na lang. Walang pagpapahalaga sa cellphone.